magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicoliana. Alam mo yung mga tao ngayon, sabog na. Correct. Itawa na lang po natin yung pagkasabog natin. Itawa na lang po natin yung pagkainit ng ulo. Alam mo, I was about to say, sabi ko, itatopic ko nga to sa kumikinanger segment namin. Kasi parang, ewan ko lang kung nagpapa-deliver ka nowadays. Itong week na to, ganyan. Or nakakatanggap ka ng delivery, ganyan. Ramdam ko lang na medyo extra sungit talaga yung mga rider. Mga rider. Medyo talaga. As in like yung kanina. Ay, totoo. Oo. Like yung kanina. Hindi ko kasi nasagot. I mean, hindi ko nasagot kasi naka-silent yung phone ko. Pero ang bilin ko kasi doon sa magde-deliver sa akin. Umalis ako, sabi ko, so iwan na lang sa guard. Lagi namang may tatanggap. So kumbaga parang lagi may magre-receive. So malinaw naman ako sa ganon, ganyan. Tapos sa instruction. Tapos hindi ko magkaiba kasing phone yung ginagamit ko eh. So hindi ko nakita yung message ng rider. Ang nakita ko lang yung message ng seller. Sabi niya, ma'am, nagagalit po yung rider. Nagsusungit na po. Kasi saan daw po kayong department? Sabi ko, sa Love Radio. Pero kilala naman ako ng guard. Nabigay ko naman yung instruction. So, iwan na lang niya. Ganyan. So, pagtingin ko sa isa kong phone, tinignan ko yung phone ko. Ay, grabe yung mga message. Saan ka na? Alam mo yung all capital, saan ka na? Nina pa ako dito. May iba pa akong i-deliver. Yung ramdam mo. Tapos nung tumawag ako sa kanya, sabi ko, hi kuya, pasensya ka na. Hindi ko na po kaagad nasagot. Sabi ko, pero nagbilang, sabi niya, hindi. Gumano siya sa akin, Sabi niya sa akin, hindi. Kanina pa ako nagme-message. Tapos nakita ko yung difference ng message, Jigs. Mga 2 minutes. Teka na, pwede bang kung nandito ka na sa area, hinga ka muna, inom ka tubig. Correct. O kaya, hinga ka lang ganyan. Tapos hintay-hintay ka lang. Huwag ka magalit. Nakakalukas, galit na galit. Pero on the other, pero ako, ang automatic reaction ko talaga was, nainis din ako sa sarili ko, Jegs, kasi parang pinatulan ko din. Pero kasi, ang banat ko kasi sa kanya, kuya, pasensya ka na. Yun ang una. Tapos sabi niya, hindi! Diba? Ganun din ako, Jegs. Di lumabas yung pagiging balahura ko rin. Ang sabi ko sa kanya, kuya, wag ka masungit. Sabi ko, yung pagte-text mo po, hindi po talaga mabait. Sabi ko, sa totoo lang po, may po naman, pero medyo masungit talaga. Yung papunta na sa bastos, ganong level. Pero on the other hand, nung nagbabayad, dumating ako sa mall, meron kasi akong kailangan quick na bilhin eh. Pagdating ko dun sa mall, kakwentuhan ko yung cashier, ganyan. So, kinikwento niya na ang haba daw talaga ng oras nila. Tapos sabi ko, wala kang bagger. Kasi nga, malilate ako dito sa'yo. Sabi ko, wala kang bagger. Sabi niya, hindi po kasi sila nag-hire. Hindi sila nag-hire. Sabi ko, at this time? Sabi niya, opo, kaya kung mabagal kami, anong gagawin po namin? Ganyan. Tapos kumbaga parang nag-gets ko na, pagod din sila. Yes, Pagod lahat. Correct. Yun lang yun. Kumbaga parang intindihin na, habaan na lang po natin lahat ng pasensya po natin ngayon. Tsaka damay pa kasi yung traffic eh. Correct. Naghahabol kasi sila ng delivery. Kahapon masungit din yung pinag-delivery. Nakita ko failed delivery na tinawagan ko, sir, may tao naman sa bahay. Bakit nag-fail? Sabi, sige, i-deliver ko. Tapos, since baka hindi marinig kasi nasa kwarto, sabi ko, sir, okay ba i-Gcash ko na lang? Di ba akala ko may tao sa bahay? Diba? Naiintindihan natin. Sa'yo naman, concerned ka lang kasi baka nga naman, if ever, mabayaran na. Tapos iwan na lang sa guard. Sa guard ko na lang. Correct. Diba? Ano pa man, at least bayad na. Diba? Pero mainit talaga sila yung ulo nila. Masungit talaga sila. Akala ko may tao sa bahay. Kaya nga. Nung pagbaba ko dito ng sasakyan, nakita ko meron ding rider. Tapos yung rider, ang dami niyang dala. So may mahaba, may malaki, may maliit. So punong-puno. Tapos umuulan pa. Dito sa area namin sa Pasay, umuulan pa. So parang nag-gets ko din. Nag-gets ko din kung ba't sila nagsusungit na kung hindi ka sumasagot, ang dami pa nga naman talaga nilang i-deliver. So alam mo, minsan talaga, it's really about the tone of the voice. Yes. Kung halimbawa, ang tono kasi ng pananalita is, pasensya na po kasi po may mga i-deliver pa po ako. Meron po kasi akong target na oras. Tapos po ganito. Feeling ko,
walang rason para hindi ka patipan eh. Correct. Oh, diba? Tama. Magtitip pa eh. Sayang yung driver, 5,000 sa nagtitip ni Cole. Actually, I'm feeling generous. 5,250. 0.68 cents. Kasi yun na lang yung laman ng Gcash ko eh. Ibibigay ko sana agad. Pero yun nga, parang yung tono eh. So kung halimbawa tayo, ito po yung isang pagpapaalala na tayo, na nagpapadeliver, yung nagde-deliver, yung tumatanggap, ganyan. Habaan po natin yung pasensya natin sa kanila kung nagsusungit sila. Pero kuya, yung mga riders, habaan nyo rin po yung pasensya ninyo kung hindi rin po agad nasasagot. Hindi naman po yan nakakarinig po rin kasi talaga yung nagsusungit. Parang hindi lang naman po ikaw yung may problema. Ako din. Hindi lang ikaw yung humingi stress. na ng pasensya. Kaya hindi lang naman ikaw yung na-traffic. Ako din. Diba? Yun lang. Kaya lang siguro talagang sadyang sabi mo nga dun sa intro natin, sabog na lahat. Diba? Parang ngarag-ngarag na talaga. Tsaka yung traffic, ang tindi talaga. Ay, sinabi. ang lala. Ganon. Nakakadagdag yun nung tinignan ko nga yung countdown natin, 6 days, almost 7 days. 7 days. Next week na pala. Oo. Pasko na. Next week, ano na to? Oo. Pasko na. Pasko na. Next week. Oo. 1 week. 1 week from now, it's December 25. Kasi next week, Tuesday. Tuesday pa lang ba? Wednesday na, di ba? Ano bang araw na yun? Wednesday ngayon next week na Tuesday 24. 24. Sa lubong ng sabi ko, hala. Oo, diba? Ang bilis lang. Ang bilis eh. Ganon. So, kung halimbawang, kunyari, ngayon mo lang nakuha yung bonus mo. So, pinagsisisikan mo lahat ng Christmas shopping, Christmas rush, ganitong oras. Correct. Ang feeling ko lang din na maganda kasi medyo advance kasi ako mag-order eh. Hindi ako sumasabay sa rush kasi nakakadagdag yan sa migraine ko. Alam mo naman, kapag kwarentahin na, pumipitik-pitik na yung utak, diba? So, kanina lang ako parang nakapunta sa mall at this time of yung rush. At nakita ko ang kagandahan, feeling ko, sobrang daming options. Tapos ang dami na nagsisale. Feeling ko kasi kailangan na nilang ibenta lahat. Ganyan. Tsaka yun nga, naghahabol na ang lahat. Ganyan. O basta i-extra na lang po natin yung pasensya natin dun sa mga riders, baggers, cashier. Pagod din po yung sineservisyohan ninyo ha. Akala nyo lang parang iniisip ninyo parang, di kayo na. Diba? Dati kasi meron na rin rider na nagsabi sa akin yan, di ikaw na may pera. Ano po kinalaman ng pera? Kasi ang point ko parang, kumbaga nagbayad naman po ako. So sana po naipadala po na maayos. Parang ganun lang naman. Tapos sabi sa akin, di ikaw na may pera. Gusto ko sabihin, hindi po ba ito po yung work po natin? Diba yun lang din yun eh. Trabaho natin siya. So, yung trabaho po natin, tandaan natin, ay yung trabaho ang kinaiinggitan ng iba. Correct. May mga tao na gusto yung trabaho na meron ka, pero reklamo ka ng reklamo, tapos to the point, ang sungit mo na, ang basis mo na, hindi ka nagpo-function ng tama sa work mo. Ayan. Diba? Ang hirap ng pahabaan ng pasensya talaga, sa totoo lang. Maiinit talaga ulo ng mga tao ngayon. Iba. Inisip ko na lang nga yung rider na masungit kanina, inisip ko na lang baka hindi siya nabunot sa raffle kahapon, diba? Baka gustong-gusto niya, o di naman kaya. O baka galing pa Christmas party, wala pang tulog. Wala pang tulog, diba? At posibleng ganun eh. Bakit masungit ang tao? Diba? Wala pa siyang tulog. O di kaya nag-Christmas party sila, nagbida-bida siya. Correct. Di pagod na pagod siya. Dyan. Diba? Nagulat na lang siya sa binayaran niya. Tama. Swipe mo yan, pare. O, diba? Kaya kinala yung mag-deliver ng parcel ngayon diba? lahat. Yung mga ganun ba? Pero totoo, lang talaga, intindihan at this point. Huwag nating kakalimutan na it's the season of giving and sharing and it's the season of love. Oo. The more na dapat sa mga drivers, ito tip namin sa inyo. Hindi cash yung tip namin sa inyo. Hindi. Ano lang to, words of tip. Dapat mas maging mabait kayo ngayon kasi yung mga tao ngayon nakakatanggap ng 13 month. Correct. Nakakaramdam sila ng habag. Correct. At saka extra generous talaga sila. Extra generous talaga sila. Feeling ko ako I would be extra generous kapag ka-extra yung care. Talaga, yung pagkabait-bait, yung sobrang mag-report. Meron ako isang araw, pakatanggap niya, ay sabi ko, kuya, parang hindi pa po yata nag-appear sa app. Sabi niya, ay opo, kasi hindi ko pa po ganyan. Tapos in-appear, pinindot niya. Tapos sabi niya, ano po ito? Tapos yung marahang-marahang niyang kinuha yung item. Tapos pinicturan niya. Tapos nung basta ang dami niyang update. Ay, galing. Binigyan ko ng 10,000. Binigyan ko ng 10,000 na Greenpeace. Huwag siya magreklamo kasi pinaghirapan kong bilangin yun. 10,000
na Greenpeace? Akalain mo yun? Diba? So, alam mo yun, no, nakarating siya doon, tapos yung instruction niya, bukod sa nirate ko siya ng mataas, may mga stars yun, diba? Normally, hindi na ako nagre-rate. Parang, okay, tapos na yung delivery, wag na, diba? Pero pagka extra talaga yung service, I will take that extra time. And I think yung mga rating po na ganun, makakatulong sa kanila. Makakatulong po sa kanila eh. So, 'di ba, kung halimbawa hindi man kayo bigyan ng ng actual na tip, let's say, yung bigyan ka na magandang rating tapos makaka-boost sa I don't know kung makakatulong sa inyo. Yun in itself, na yun reward. Yes, dagdag pa yung kung feeling generous yung tao at nabaitan talaga sa'yo na kahit, 'di ba, magbibigay pa ng extra. Ganun. So, dapat iwasan natin. Naiintindihan natin yung yung holiday rush talaga nakakain. Kahit ako ang gabi na umuwi ako ng bahay, masungit ako. Sabi na, ano nangyari sa'yo? Basta. Huwag mo ko kausapin. Hindi, totoo, di ba? Yung ayaw mo na makipag-usap. Ayaw mo na lang. Parang feeling mo, kapag may kumausap kasi sa'yo, di ba, kung na-traffic ka ng bongga, di ba? Kung may kumausap talaga sa'yo, talagang, huwag mo na kausapin kasi baka mamura mo, kahit hindi ka nagmumura. Kasi nakakapagod usually nag-uusap kami, sabi niya, ba't parang sungit mo ngayon, basta? Diba? Nakakaloka. Ay nako, kaya paalala sa lahat po ng mga kabisyo natin dyan kalmahan nyo lang ng konti, hinga ng malalim lang. Kasi matindi talaga ngayon yung yung ang daming trigger para uminit yung ulo mo. Correct, para magalit, para mayamot at para mainis, 'di ba? So, alisin na po natin yung try. Hindi kayang alisin minsan talaga. Sabi ko nga sa'yo, 'di ba? Pipitik talaga kanina talaga ang ganda-ganda ng mood ko talaga, promise. Parang parang ang laki-laki ng ribbon ko. Alam mo, parang sabag ng ribbon na 'yan. Oo, 'di ba? Ang pula-pula ko, ganyan. Ang aga ko nagising, ganon. So, try as much as we could, 'di ba? Kasi malay mo, 'di ba, hindi natin alam yung pinagdadaanan ng isa. Baka bago nakarating sa iyo yung isang rider, nasungitan siya, or hindi siya nabayaran, or nadulas siya, or nakita niya yung crush niya tapos kung kailan pawish siya, 'di ba? Mga ganon. O di kaya nakailang failed delivery na siya. Totoo, tas balik-balik siya. Gets naman din talaga natin. So, habaan, let us do our best na habaan po talaga natin yung pasensya talaga natin. Alam niyo na sa mga magdi-deliver kay Nicole ngayon, baitan niyo po. Para makakuha din kayo ng green peas. Correct. Yung huli, 10,000 green peas. Ngayon. Bali mo, 12,552. Na green peas para sa'yo. Diba? Ganun lang yon, kabisyo. Pero it's really a change of POV. Ang isa sa pinakamatindi talaga ngayon yung traffic. Yung halimbawa, yung pupunta ka ng mall, yung parking mo pa lang, yung papasok pa lang sa mall, kung pwede nga lang hindi ka na pumunta. Tama. Diba? Pero parang feeling ko din, parang kahit na medyo, siguro dahil maaga ako pumunta sa mall, opening 11. So, parang feeling ko hindi siya ganun kadami for me sa ngayon. Sabi ng asawa ko, hindi kasi maaga pa. Sabi niya, subukan mo mamaya. Pero parang palagay ko lang din, medyo nabawasan din ng shoppers dahil sa online Posible yung din. Dito sa may medyo malapit sa atin ng mga area ng bazaar, normally sobrang congested na talaga dito sa may area natin traffic, Tapos punong-puno lagi makikita mo, ano meron dyan? Bakit punong-puno naman yung area? Tapos makikita mo kasi ang dami pupunta sa bazaar. Parang hindi ganun. Ewan ko kung mapansin mo hindi ko nga napansin na, sabi ko, parang hindi mo maramdaman may bazaar na pala. Kasi parang tago, parang walang ganap Oo, feeling ko dahil din yun sa online Yun naman din yung kinaganda ng online. Hindi mo kailangang hindi mo kailangang maging masungit sa parking. Yun nga lang, yung rider pwede maging masungit sa'yo. Balik tayo sa rider. Balik tayo sa rider na masungit. Kaysa natin dalhin. Balik sa rider. Ang ganda kasi ng gising ko ngayon, Jax. Alam mo yung parang, ang aga ko nagising. Tapos parang ang dami ko nasamahan ko yung anak kong babae. Na kumbaga, madami ako na-accomplish. Tapos babasagin lang ng kasungitan. Di ba nakakainis ka, babalik ulit dun sa rider. Ay nako, speaking of sungit pwede ka talaga maging masungit sa isang sitwasyon or pwedeng tawanan mo na lang or mag-adjust. For example, nagsiserve ngayon sa simbahan yung asawa ko kasi simbang gabi. So kanina, ng madaling araw, mga bago mag-5, hindi ko pa naman oras ng gising ginising niya ako. Ginising niya ako para sabihin wag kong gisingin yung mga bata. Di wow.
Sabi niya, gising ka. Sabi ko, okay, bakit sasama ba ako, princess? Sabi niya, hindi. Para ginigising kita para hindi mo sila gisingin. Kasi online yung isa. Pero, ito yung sinasabi ko. Pwedeng nainis ako, nagalit ako, nayamot ako. Pero, ang ginawa ko, di total gising na rin naman ako. Bumangon ako na maaga, naligo ako na maaga. Nasamahan ko patuloy yung bata. Ayun. Kahit hindi ko naman siya talaga dapat samahan. Correct. Kasi ang ending, maaga din ako nakarating dito sa office kanina. Diba? Yun yung sinasabi natin na pwede namang yung situation na pwede ka magsungit. Correct. Pwede namang adjust ka na lang. Oo, laging may Diba? option eh. May choice eh. Sobrang classic nung, ba't mo ako ginising? Para sabihin lang na wag mo silang gisingin. Di sana. Tapos alam mo ba? Birthday ni Ninang Ming. Ay, oo Dr. nga. Salome Arinduque. Belated happy birthday. Belated happy birthday. Oo, yan. Kita mo, hindi na natin nabati sa tamang araw kasi nga sabog na tayo. Kaya nga, kasi dapat may surprise kaming gugulatin namin siya. Dadating kami sa Subic. Kami yung na-surprise. Hindi pala kami available. So ang ending, hindi namin siya nabati nung actual na birthday niya. Happy birthday. Napapakinggan niya daw tayo kasi this is also her lunch break. Okay. Yan, diba? So kanina, kausap ni Ren, yung asawa ko, si Doc Salome Arinduque. Doc Ming. Nanay naming lahat dito sa Lab Radio. Nakaka-celebrate lang ng birthday. Sabi niya, kunento niya na ginising niya daw ako kasi daw para wag gisingin yung mga bata. Pwede ka ba nag-iwan ka na lang ng note? Kaya nga. Tapos ang sabi niya, ang paliwanag niya kay Doc Ming, sabi niya, para maramdaman niya na bago mag-alas 5, ako lang ang kumikilos. Tapos sabi ko, teka lang. Nakalimutan mo ba yung ilang taon ako nagpadede ng bata na tulog ka? Teka. Hindi kita ginising, ha? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!